Abisala mga kaibigan! Today's tutorial ay itong Earsaver na may sunflower motif. So, kung bago ka lang sa channel ko, I'm inviting you to please subscribe on my channel and click the notification bell to get you updated on my next tutorials. Let's start! Ang materials na ginamit ko dito ay mga tira-tira lang ng Monaco at saka lab nuts. Tsaka ito, yung green. At ang gagamitin nating hook ay 3mm hook. At ang botones, yung regular size lang na botones. Kahit anong kulay siguro pwede na. Tsaka scissor. Yan. Start tayo sa sunflower. Kunin mo yung kulay brown. Then, gagawa tayo ng magic circle. Yan. And then, chain 1. Single crochet inside the magic circle. Isa pa hanggang sa maka 8 single crochet. MTU to guys at hindi ko to sariling design. Nag-send lang si client ng picture and then nagbase lang ako sa design niya. Pero yung tutorial, yung kung paano ko siya ginawa, freehand na lang. Then ito, sinishare ko nga sa inyo. Yan, after ng 8 single crochet, slip stitch natin dito sa unang single crochet na ginawa natin. Hilahin mo lang yung dulo. Yan, para siya magsara. At ikat na natin. Kasi hanggang dyan lang si brown. At insert na natin si yellow para sa kanyang mga leaves. Yan, ganito ka mag-change ng color. Hilahin mo yung brown. Yan. Yan. So, gagawa tayo ng chain 2 para sa unang leaves. And then, double crochet doon sa same space or same single crochet doon sa nag-slip stitch. Gagawa tayo ng 4 pa na double crochet kasi 5 dapat yan. So yung chain 2, yan yung magsisilbing isang double crochet. After mo maka 5 double crochet, turn around mo. Yan. And then, yung pangalawang chain, doon sa dalawang chain na ginawa mo, i-slip stitch doon ang yarn. At ang tawag sa stitch na to ay popcorn stitch. Tulad ng diagram na yan, nagbe-blink. Yan. Start na ulit ng chain 2 and then double crochet ulit down sa next stitch. Gagawa na ulit tayo ng 5 double crochet, then slip stitch mo dun sa unang double crochet. Yun nga yung popcorn stitch. Ganyan ang style ng popcorn stitch. Ulit-ulitin mo lang yan sa lahat ng 8 single crochet para makagawa ng 8 petals.
Sa mga beginners ha, another ano na naman to, info about popcorn stitch. Ganyan ang style ng popcorn stitch. Pwede siya magamit sa kahit saan. Yan, dito na tayo sa pang last na stitch. Mabubuo na natin yung 8 petals ng sunflower. Yung last 2 chain, slip stitch lang natin kung saan tayo unang nag-slip stitch kanina, dun sa pangalawang chain. Saan ba? Ayan, buo na ating flower. Hihilahin ko na lang muna yung nasa gitna kasi nagbuka na naman. Dapat yan ay sarado. Yan, oh. Para walang butas. And then, bubuhol ko muna para secure at matibay. Hindi siya ulit bubuka. Huwag nyo guys puputulin yan ha, at papasok natin yan sa gitna kasi isasara natin itong likod. Yan, so chain 1 and then single crochet tayo, single crochet 2 together doon sa next stitch. So, dalawang stitch na pinagsama. So, single crochet 2 together. And then, sa next is single crochet. Yan. Paulit-ulit lang, single crochet 2 together. And then, single crochet hanggang sa pabilog. Kasi, sasara natin yan. Guys, huwag kayo maiinip sa aking tutorial ha. Kasi sa totoo lang, ang dami kong gustong ituro pa o gawin tutorial. Time lang talaga yung mahirap. Talagang sinisingit ko lang talaga siya kasi nananahi pa ako sa araw. Opo, at mananahi po ako. Itong mga tutorial na to, sa gabi ko lang ginagawa. Alam ba, mga alas 9 ng gabi. May pa mga bata noon. Sa nanonood ba ng TV. Kaya, yung video na to, mga nakamute. Tapos, bino-voice over ko na lang pag sa umaga na after umalis ng asawa ko, pupunta ng work. Yan, tahimik pa, tulog pa ang mga bata. Kaya sinasamantala ko. Ayan, nasa pangalawang row na tayo. Gagawa naman tayo ng puro single crochet 2 together dito sa huling row na to. Bali 2 rows lang siya para masara yung sa likod ng flower.
Ayan. So, maglilip lang tayo. Medyo mahaba-habang pangtahi. Yan. So, sarado na siya. So, gagawin muna natin yung pinaka-base ng parang Earsaver niya. Itong green. So, hopefully, magkasya yung ating green. Yan. So, mag-chain tayo ng 26 chain. Siyempre, same hook. Same hook pa rin na 3mm. Yan, 26 chain plus 1 tayo. Bali, magiging 27 yan. Then, i-slip stitch natin dun sa next chain at single crochet naman sa next, half double crochet, and then dun sa next 5 stitches gagawa tayo ng 5 double crochet. Yan yung magsisilbing dahon ng sunflower. Ganyan din yung gagawin sa kabila. Ito yung kalahati muna ng dahon. Yan, 5 double crochet. After that, half double crochet na ulit. And then, single crochet. Yan. Tapos na kalahati ng dahon. Then, yung gitna is gagawa tayo ng another 6 single crochet. So, 2, 3, 4, 5, and 6. 6 single crochet sa gitna. Then, yung kalahati ulit, isang single crochet, half double crochet, then 5 double crochet ulit. Yan. So, after ng 5 double crochet, dapat may 3 chain space pang natira para sa half double crochet, single crochet, at slip stitch. Yan. So, dadako na tayo sa kalahati ng ating leaves, which is slip stitch ulit, kung saan tayo nag-slip stitch ng huli. Then, single crochet, half double crochet, and then 5 ulit na double crochet. Then after ng 5, 6 na single crochet, and then ulit single crochet, half double crochet, 5 double crochet, half daisy, single, at saka slip stitch. Yan, tapos ng Earsavers. May pang wave ends tayo.
Yan ang pagwe-weave ko ng ends. Then, insert ko ulit sa kabila para syempre matibay. Yan. Kakat natin. Yan, at tapos ng ating Earsaver. At tatahiin lang natin itong button magkabila. Yan. Oh. Tcharan! Oh, tapos na. Natahi na agad. So, ang sukat na ating Earsaver ay 5 cm. Oh, ibang klase ang aking parang isang mga pang mekaniko. So, yan, ididikit na natin yung ating sunflower sa gitna using this glue. Yan. Pero kung may fabric glue kayo, pwede din. Trip ko lang to. Itong glue gun. Ididikit natin sa gitna ng ating Earsaver. Yan. Titignan nyo ha. Baka mabaligtad ang dikit nyo, patay. Ang hirap pa naman niya tanggalin. Yan. Oh. Diba? Oh, yan. Tuyo na. Tuyo na agad. Yan. Tapos na ang ating Earsaver na sunflower. Yan. Yan. So, susukat nga natin. Sukat natin sa ating sa ating face mask. Nalilito pa ako. Ano kasi? Ay yung blue ang nasa labas, diba? Blue yung nasa labas. Nabaligtad. Yan. Yan. I-white yung nasa gitna. Tama ba ako? Bahala na kayo mag-correct. Yan. Subscribe kayo ha pag nagustuhan nyo. Yan. Thank you. Yan. Tapos na. Gagawa pa ulit ako ng dalawa nito. Thank you.